ang pinakamalakas kong base. Kaya't tanda lang. Mario, hindi ko maintindihan kung ikaw ba tong lasing o ang manok mo eh. Hindi ito manok, kaibigan. Ito si kamatayan na may bagwis at balahibo. Magandang gabi sa inyo. At sino namang itong batang ito, ha? Tumaas kayata ng 2 dangkal buhat ng huli kitang makita, ha, Eloy? Kayong Jose Pepeve. Bayaw, wala bang paputok? Kayong, kulas. Katatapos lang ang gera laban sa mga Espanyol. Baka marami ang mahintakutan. Sapat na ang ganitong paraan upang ipagdiwang ang kapistahan. Pagpatuloy ang pagdiriwang! Ano man yung tunog na yaon gusto kong malaman. Dalhin na ibang kasamahan, mayo kayo't magmanman. Marami ang biglang nahintakutan. Kung may itong nararamdaman. You gonna make war with these people. There will be no trouble between buyers without conduct papers. No transporting. There will be curfew when the sign is down. Violators will be shot. Jose! Jose! Pinatay nila ang Kapitan Del Barrio, Bebe! Pinatay nila! Huminahon ka, kulas! Namumwersa sila, Bebe! Nangamog na parang hindi mga tao! Jose Pepe. Then it is time to employ the stick. Damn the Filipinos! Shoot their leader! Shoot Jose! Ginawa na nilang kampong lawag, Pepe. Bumuo na rin sila ng barikadang nag-uugnay dito. Mga barikadang ginabitan din ng alambreng may tinig. Unahan na natin sila bago pa man sila tuluyang makapunta rito. Kumain na. Eloy, anak. Tama na yun, kakain na. Halika nga rito, anak. Ay! Perla! Nang? Asawa! Nanang! Nanang! Asawa ko! Nanang! Panahon ng Kastila'y natapos na. Binigyan ng pag-asa pero binawi ng datana. Ngayon ang aking inay wala na. Pag-asa ba'y tapos na rin ba? Ay atin nang tapusin. Ihanda ang sarili. Lusog tayo ngayon din. Dayuhay wag na. Mga dayuhay, wag na dito pabutin. In the land of filthy dreams, lovely, peaceful Philippines, where the bottom men are hiking night and day. They are trying to revolt, show them the meaning of assault. Defend our country, was our duty all the way.
Huwag muling ipahintulot na agawin sa atin ito! Be ready to your post! Laban! Shoot insurrectos at any cost! Iwaksi ang takot! Patayin ang mga salot! Sa ngalan ng mga walang kalaban-labang nalagutan ang buhay dahil sa mga Amerikano! Para sa lupaing pilit na inaangkin! Katapangan natin ay paigtingin! Ritritemon Kayong! Mangantaytod kalyetasen! Ang kabalyutay to didakelen! Ritritemon Kayong! Sugod! Ah! Tumakas ka na, bayaw! Hindi, Jose! Matras ka na! Takas na! Takas na! Mga kasama! I admire the bravery that you guys have. Sa bawat tugong tumanda ng sulubayin namin ito, You cannot understand me, do you? nagsisilbing dilig sa mga kapwa ko Ilocano. Nilipas man ako't kukurahin ninyo. Katapangan ko'y papaunin kahit ilang tinglo. Laban! Hindi dito magtatapos ang laban niyo sa mga kapatid. Ang tapang niya'y magiging tapang natin. Ang sigaw niya'y magiging sigaw ng lahat. Para sa bayan nating Sarrat! Ritritemon kakapsat! Laban Sarrat!